Malapit na naman ang eleksyon. Ang bawat isa sa atin ay may sinusuportahang kandidato. Kaya atin pong respeto ang kanilang opinion at mga iboboto. Tandaan, isang araw lang ang eleksyon, kaya huwag nating hayaan na may masirang isang relasyon dahil lang sa buso ng ating emosyon. Mahalin mo ang kapwa mo tulad ng pagmamahal sa iyo ng Diyos. Politika, relihiyon, media, pinapaikot lang ang sambayan ng Pilipino. Ginagawa tayong mangmang nang sa ganon mapagpatuloy ang masamang motibo. Politiko, maliit lang ang sahod ng mga yan, pero sa kampanya, milyon ang kayang gastusin. Mga ngako ng edukasyon, kalusugan, pero ang totoong project, libreng sound system at tarpaulin. Kahit ikaw ang pinakamagaling, manahimik ka. Huwag kang magsalita. Mag-observe ka lang. At tignan mo yung mga tao nakapaligid sa'yo, i-underestimate ka. At malaking advantage yan sa kompetisyon. They will underestimate you. At magugulat sila. Dahil pag ikaw pala nag-perform, apakalupit mo pala. Kung ikaw naman ay hindi ganun kagaling, manahimik ka pa din. And ang key dito is, ang point dito is, habang tahimik ka, dapat nagmamasid ka, nakikinig ka. Kumukuha ka ng galing sa iba, hayaan mo silang magdadadakdak, hayaan mo silang magsalita. At magugulat ka, mas magaling ka na sa kanila. Kasi nasabi na nila lahat ng sikreto at na-absorb mo na. So anong point ko dito? Kung gusto mong yumaman, manahimik ka. Nakakapikon ka kung habol mo lang posisyon mo. Hindi porket leader ka, may karapatan ka na magmataas sa iba. Ang mahirap kasi sa'yo, napakataas ng tingin mo sa sarili mo. Tsaka mo na ipagmalaking leader ka pag may binago ka ng tao. Hindi porket inappoint ka lang, akala mo nakalamang ka na sa iba. Nakakapikon ka kung habol mo lang posisyon mo. The position that actually you don't deserve. Ang tunay na leader, may puso, paninindigan, at marunong umunawa. Ibig sabihin nun, kaya mong magpabago. Hindi lang ng trabaho, kundi pati taong gusto niyang tulungan. Leadership isn't a joke. Maging support ka ng iba para mas gumaling sila. Dahil kung ganun ang mindset mo, wala ka nang tatanggaling tauhan mo dahil nahawa na rin sila sa dedikasyon na meron ka. Sa papel na balota, tayo magkakalaban. Pero sa personal, di tayo magkakaaway. Pare-pareho lang tayo ng hangarin. Pagbabago at tapat na serbisyo mula sa mananalong kandidato. Kapag ayuda, maraming wala sa listahan. Pero kapag eleksyon, pati patay na sa listahan. Ang isang pinuno, inihahandog niya ang sarili upang sa pamamagitan noon ay magkaroon ng kapatawaran. Kaya hanggat maaari, kung mayroon tayong pipiliing leader, yung ipinibigay ang sarili upang magkaroon ng kapatawaran at pagkakaisa. At ang kapatawaran, pagkakaisa, yan ay nagsisimula sa isang pinuno na ang iniisip ay hindi yung maiangat ang sarili niya, kundi maiangat ang kapakanan ng mas nakararami. Ang pagkakaisa, nakasuporta man sa iyo o hindi, kung may pangangailangan, tutugunan mo. Hindi ka tumitingin sa kulay. Kaya, yung mga kandidatong ngayon pa lang ay naninira na ng kapwa kandidato, kung nagiging sanhi ka na ng kawalang pagkakaisa ngayon, paano natin aasahan na siya'y magiging sanhi ng pagkakaisa kapag nanalo siya sa eleksyon? Kung ngayon pa lang nagiging simula ka na ng pagkakawatak-watak, paano ka magiging simula ng pagkakaisa? Ano ang sabi sa unang pagbasa? Inihahandog niya ang kanyang sarili. Kung pipili kayo ng iboboto, dapat dun tayo sa di bali ng walang isang daan. Basta nasa tamang daan. Di bali ng walang sikwenta. Basta may kwenta. Kaysa naman sa kandidato na namimigay ng libo, aba, tatanggihan mo pa ba? Pwede na yon. Dun tayo. Hindi tayo magkakapareho ng kandidato. Totoo. Pero ibig sabihin ba nun na ako na ay magmumukhang bobo dahil siyang napili ko at ikaw na yung magiging matalino? Hindi ba't pareho lang tayong Pilipino? Huwag kang magalit sa akin porket hindi magkatugma ang ating gusto. Kaya nga, merong tinatawag na halalan para tayo ay bumoto. Huwag mong siraan ng tao porket hindi ito ang sinisigaw ng iyong puso. Iba yung paninira, iba yung pagpapakatotoo. Huwag mong sabihin na yan ba ang kandidato mo?
walang modo, walang respeto. May pera pero walang talino, manluloko.